Hello po mga ka-Promdi. It's coffee time. 3 o'clock na. Magpo-4 na yata. So, siyempre ito din ang aking merienda. May kamote. Ayan, kamote. Unlimited coffee from Ate Brenda. Maraming salamat po Ate Brenda sa coffee. Pati sugar po kasama na ito sa pag-lilibre na Ate Brenda ng coffee sa akin. Pati creamier kasama na rin po siya. So siyempre simple lang naman ng buhay dito sa probinsya. Coffee, ganito lang ako maglagay ng sugar, konting-konti lang po. Then dati ayaw ko ng ganitong coffee. Gusto ko yung 3-in-1 kasi malasap. Pero ngayon kailangan ng ganito ng inumin ko. At tumatanda ng ka-Promdim nyo. So, ayun, unlimited coffee mate or creamier. So, ayan po ka-Promdi, merienda po tayo. At syempre nakikita nyo yung bahay ko. Hindi na po ako wala na po ako sa kubo mga ka-Promdi. Nasa concrete house na po ako ngayon. So, ayun po. Ang merienda ko ngayon ay kamote. Galing sa aking kapatid. Dinala niya sa akin, fresh na fresh. Sabi niya bagong dito kaninang umaga. As inilaga niya kaagad. Ayun. Ba't may balat sa gitna? Hindi ko pala nahari yung kape ko. Ang tigas ng kamote. Nakakaano sa lalamunan. Paano makahinga? So ayan po mga ka-Promdi. Maraming salamat sa inyong pagsabay sa akin sa pag-coffee. Napakasarap ng coffee ko. Ulit po, maraming salamat po kay Ate Brenda sa Unlimited Coffee.